pupunta po tayo sa project ngayon sa Santa Ynez. So, ito po yung first day po natin doon mga boss. Unang araw po natin. Kasi, ayan o, nag-vlog si Papa. Okay, ayan, hi, sabi mo. Hi. Subscribe na po kayo mga boss. Okay. So, ayun mga boss. So, dito naman, sa cabinet, gumagawa na po sila. Nagtatabas pa rin. Ayan o. Tatabas po sila. So, pagkatapos nilang magtabas, magbubuo na po sila. Siyempre bago sila magbuo, i-agingan muna nila. So lalagyan muna nila ng H-band yung mga ano natin, mga board natin mga boss. Okay, so medyo maingay. So dito tayo. So dito naman nag-stoneworks na sila. Yung mga galing doon sa mga project natin dati. Yun yung nilagay natin stoneworks na, yung mga tira-tira noon. So yan na po, nag-stoneworks na po sila. Tapos doon sa taas, nagkikisame na rin po sila. So yung mga tira-tirang galing sa mga project natin, yun po yung mga ginamit natin dyan para sa kisame. So pati pintura, marami po tayong pintura dito. So ayan, makikita nyo. So kasya na po yan para dito sa project natin. So galing din sa mga project po yan. Spandrel, meron tayong spandrel doon. So kasya na rin po yan para dito sa project natin. So galing po yan sa mga project natin, mga tira-tira. Okay, so punta po tayo sa Santa Ynez project ngayon. Ngayon po yung unang araw natin doon. So layout po tayo ng kisame. So ang ipapagawa nila doon, kisame, spandrel. So yun po yung ipapagawa nila doon. Siyempre, bago po tayo pupunta ron, siyempre huwag yung kalimutan na mag-subscribe kung bago lang po kayo dito sa ating channel. Siyempre, huwag nyo rin kalimutan na i-hit yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos natin. Siyempre, pag napanood mo to, siyempre huwag mo na rin kalimutan i-like. Yan, siyempre ano po yan mga boss, malaking tulong po yan sa channel natin. Okay, so tara, punta tayo dun sa Santa Ynez project. Okay, dito na po tayo mga boss. So first day natin po dito sa project sa Santa Ynez. Okay, so nagpapila ito. Hindi pa po ako nag-vlog noon. So nung sinabi niya sa akin, so ngayon lang sila nagpagawa. Baba niya ng scaffolding. So ayan na yung project natin mga boss. Okay, so yung gagawin natin dito, kisame tapos spandrel. Yan lang muna yung gagawin natin dito. Pero balak din po yata nila ipa-finish sa atin ito mga boss. So tignan na lang natin. So punta muna natin mga boss. Tapos tinawag natin si Uncle para i-repair yung gutter. Tapos yung electrical na ito. So kasama natin si Uncle Roland ngayon. Ayan o. Sila yung gumagawa sa bahay. Okay, so ito po yung project. Good morning, sir. Good morning po. Okay, so ito po yung project natin mga boss. Ayan o, ito yung living room. Ayan po yung kitchen. Dito po yung dining. Okay, so ipapakita ko mamaya yung 3D model. Tapos yung iba, kwarto po yan. Room 1, room 2, room 3. Ito po yung master bedroom. So may sarili po siyang CR. Tapos dito po yung CR, common CR. Okay. So kintayin muna namin yung yung electrical. Tapos yung ibang ipapagawa rito, yung ano ba to, yung i-repair na gutter. Tsaka yung yan, tawag doon, pasya. Yan munang estimatein natin. Tapos itong tiles, estimatein na rin natin. Siyempre, habang in-estimate po namin, gusto ko pong makita ninyo yung 3D animation po nitong project natin mga boss. Okay, play muna natin mga boss.
Okay, so yung unahin natin dito, itong dining tsaka kusina. So ayun mga boss, si Rex Vlog po ang kasama natin ngayon. Rex Vlog Builders. Ayun, Team Rex Vlog. Oh, galingan ninyo ha. Rex Vlog yung t-shirt nyo. Mapahiya tayo niyan. Kay paring Reggie. Ayun o, shoutout kay paring Reggie o. Shout out! Rex Vlog. Ayan. Team Rex Vlog. So ito pa yung unahin natin, itong kusina tsaka dining. Tapos itong hallway, tapos susunod po natin itong living. Okay. So galingan ninyo ha. Pulis yung mayari dyan, babariling kayo pag di nyo ginalingan. Babariling kayo. Sige sir. Okay, tara na mga boss. Let's go. So balik ulit tayo sa bahay. Tapos mamaya punta tayo sa Tarlac City Project. Let's go. Okay, dito ulit tayo sa bahay mga boss. So yan na yung natapos nila kanina. So konti na lang. Tapos dito susunod na nila ito mamaya. So yung mga kasama natin dito, so yan yung project natin sa Bani, modular kitchen cabinet, modular cabinet. So yan, tatapos pa rin sila hanggang ngayon. Okay, punta naman tayo sa Tarlac ngayon mga boss. Tarlac City Project. So pasyalan natin yung project natin doon. Let's go. Okay, dito na tayo sa Tarlac Project. Okay, update natin yung project natin dito mga boss. So, isang linggo yata bago ako nakapunta rito. Tapos deliver na rin tayo ng kornisa. So, may kulang pang kornisa. So, marami pang kornisa, marami pang kulang na kornisa dito mga boss. So, yan lang muna yung deliver natin. Okay, so matagal na po tayo rito mga boss. Baka nasa 2 buwan na yata o na mahigit. Okay, so dito na tayo sa baba. So tingnan natin. Okay, good morning. Morning sir. Ay, good afternoon pala. Nakaigising ko lang Para bukas. Tinatanggal na nila yung mga boss, yung chandelier kasi magkikisami na kami rito. So kailangan natin tanggalin yan. So dito sa baba talagang mababa na yung ceiling. So ang gagawin natin dito, sagad-sagad na. So halos maabot mo na yung ceiling dito. Ayan, halos maabot ko na. Pero pag ano ka naman, hindi ka ganun kalaki gaya ko. So medyo mataas para sa iyo to. Pero sa aming medyo matangkad, halos abot na namin. Ayan, no? So dito tayo. So noong last na pumunta tayo rito, nagpe-framing na tayo rito. So ngayon nakapagtakip na sila. So masilya na lang. Ayun, no? So ayan na mga boss. Sagad. Okay. Siyempre may yung ano natin, Roman Tower, parang doon din sa taas. Nakikita niyo yan mga boss. So ganun din yung gagawin dito. Kailang mas maliit na version. So kailangan natin mo po para makita ninyo. Ayan, no? Ayan, no? Ayos. So yung design dito tsaka dun sa kabila magkaparehas lang. Ayan siya. Tapos dito sa gitna, so ito pa yung design na pupunta. Okay. Meron pa yatang design dito lalagay? Meron pa ba? O di ba, no? Meron. Hindi paliwanag ko na sa'yo. Hindi pa? So may design pa tayo ilalagay dito. Dito sa wall. Okay, dito nakapagmasilya na sila. So kulang pa yung masilya. Okay, doon na yung susunod na gagawin natin.
Ilan kayo rito ngayon? Apat. Sino umuwi? Bruno. Kailan pa siya umuwi? Nung Sabado. Baka nagtampo na. Kailan babalik daw? May ginawa lang yun. May ginawa. Okay. Okay, so dito sa taas, tapos na. So, meron pa yatang konting kukurnisan doon sa taas. So, yun na lang yung gagawin doon. Ayan, no? So, dito na tayo sa baba. Okay, so nasa ano na pala tayo mga boss? Nasa 3 months and 2 weeks na tayo dito mga boss. Yung estimate namin noon, nasa 3 weeks matatapos na to. So hindi pa kami tapos ngayon. 3 months and 2 weeks na po yung pagkakabaho natin dito. So tapos dito, ayan, may design pa po itong ilalagay dito. So yan yung additional na design na pinapalagay ni Madam. So ginagawa na nila ngayon. Okay, so mababa na po rito sa ground floor. Mababa na po yung ceiling. So mababa po kasi yung pagkaka-layout noon nung unang gumawa rito. Kaya tayo mababa na rin yung ceiling. So talagang sinagad-sagad na rin namin yung taas niya. So yan na po yung pinaka the best na taas niya. So marami pa kasing design dyan. Kaya mag-iba-iba siya. So dito nasa 20 yung drop dito. Dito sa gitna nasa 15 yung drop ng design natin dito sa gitna. So makikita nyo po yan pag natakpan. Okay. So lahat po yan may design dito, doon. Tapos doon may design din po doon mga boss. Tapos dito may design din. Okay, so yan lang muna mga boss yung ano natin dito. Update sa Tarlac City project. Okay, tara na mga boss. So punta muna tayo sa Tarlac, bili tayo ng hard reflex na 12mm. Okay, dito na po tayo sa New Talgaria Insular Hardware. So bili tayo ng ano dito, hard reflex. Hard reflex 12mm. Isa lang. Millimeter board. Isang piraso. Magkano yung hard reflex na 12mm? Ha? 1-1? Sige. Hindi yung 6-1. Okay. Dito na, alisin na natin to. Bababa yan. Okay, saktuhan lang yan, Brad. Magkarga tayo mga boss. Hard reflex. Ganyan, isang piraso lang. Isang piraso lang yan na ano na kayo. Sampo lang. Pero pag marami, wala na. Okay. Sige, diretso mo lang. Yan. Oh. Saan ay? Laminated board. Doon na? Doon na. Wala pa rito? Wala na, ubos na. Ubos na ba? Akala ko ba meron pa doon? Wala na. Meron pa, yun oh. Nakatali yun. Doon na tayo sa kabila. Sa kapila ko lang naman. Sige. Halika po ka. Tingnan natin mga boss. O dyan na para mas ano yung bubatan mo. Para mas malayo. Oo. Ano mga boss, marami pa silang stock dito. Reject din to no? Mga reject. Doon yung board. Takip lang to. Mga takip lang. Sige, punin mo yan at kukunin ko lahat yan pag ano.
Meron pa nga ako nakita doon. Yung mukha niya. Oo. Kulay white. So marami pa rito mga boss. Iba't ibang kulay. So may gray to no. Gray, brown. Ano no? Brown din. Tapos white. Maganda ba yan? Yes. Oh. Oh, tali na. Okay. So ito yung binili natin. 12mm na Hardiplex. Nasa 1,100. Tapos yung melamine board na 18mm double face 2,210 po yung isa. Okay. So uwi na tayo mga boss. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Dito na po tayo. So pababa natin itong mga materyales. Okay, nakarating na rin tayo rito sa bahay. Okay, bukas ibang lakad na naman bukas mga boss. Okay, pababa na lang natin yung materyales. So i-update natin yung project natin dito. Okay. So ayan, naikabit na yung stoneworks dito sa bahay. So nakauwi na rin mga mga tropa. Nakauwi na. So dito naikabit na rin dito. Ayan oh. Yeah, house ng lolo. Tapos dito nakapag-framing na sila doon sa taas ng kisame. Ayan, nakapag-framing na sila doon. Okay. So ayan oh. So takip na lang kulang. Okay. So dito naman. So nakapagano na rin sila dito. Tabas, 3 na lang kulang. Ay 2 na lang mga boss ang kulang. Ang hindi pa natatabas. Yan, so yung mga tabas nila. Okay na. Ayos. Okay. Okay, so yan mga boss. Ayan, maraming salamat po sa laging sumusuporta sa ating channel. Ayan. So hanggang dito lang po yung vlog for today po natin mga boss. So ingat po tayo lagi at God bless.